Yun, recovery ride tayo ngayon. Grabe, kahapon nag ano tayo nag long ride tayo. Hindi pa siya long ride ha. Kasi syempre pagka, alam niyo naman, kapag mga long ride talaga sinabi natin, pagka ang fitness level mo mataas, ang long ride mo nasa 100 plus kilometers. Pero kahapon nagpunta ako Pampanga, naka almost 70 kilometers ako. So para sa kagaya natin na medyo na matagal na pahinga, long ride yan. Tapos yung ride natin kahapon, ang init, 46 degrees along MacArthur Highway. Grabe, ang hirap lalo na nung pabalik kasi walang masyadong masilungan doon. Hindi kagaya dito sa UP, kita nyo ang daming puno. Kahit ganito na, 9:32 ng umaga ay may mga lilid, hindi tayo masyadong mainitan. Sa MacArthur Highway, ang haba-haba, walang masisilungan, napakainit, 46 degrees, grabe, sobrang init nun. So yung ride natin kahapon, almost 70 kilometers, tapos 46 degrees, tanghalin tapat, talagang medyo matindi rin siya. Kaya ngayon, ano tayo, recovery ride. Dito lang tayo sa UP, siguro mga 30 minutes or 1 hour. At dito magandang gawin yan, saktong-sakto sa UP. Dahil dito talagang ano, sobrang chill lang ng riding style dito sa UP. Medyo tanghali tayo nagsimula, 9:34. Dito ko naisip mag-recovery ride. Kanina inisip ko dapat sa Philippine Arena, mas malapit. Kaya lang sa Philippine Arena, gantong oras, sobrang init na rin. At least dito ano, yun nga, gaya na nasabi ko kanina, mapuno. Kita nyo, ayan Tsaka saktong-sakto rin, mamaya after ko mag-recovery ride, natahan tayong sarap mag-bike shop para makabantay ng konti. Ang isang buong ikot nitong UP Oval, 2.2 kilometers. Puro mga 30 minutes to 1 hour na mag-ikot-ikot tayo dito, okay na yan para sa recovery ride. Ganda. Tsaka sakto, may gandong oras, medyo marami na rin nag-uwian. Usually dito sa umaga, ang daming tao, daming runners, tsaka cyclist. Ang ganda, sarap mag-bike. Medyo ramdam ko pa nga yung mga sakit ng balikat ko kahapon dahil sa ride kahapon. Grabe talaga yun, init. Ang daming beses ko rin huminto kahapon para magpahinga kasi syempre sobrang init pag gano'n, hindi natin pinipilit. Mahirap na, ingat tayo sa heat stroke. Tapos maya't maya rin, inom ako ng tubig para ma-hydrate. Tapos minsan binabasa ko yung sleeves ko, yung ulo ko, yung etong face mask ko para malamig sa katawan. Konting part lang ng UP Oval yung ganito na mabibilad ka sa araw. Pero kung i-estimatein ko, siguro mga 70% under the shade ka ng mga puno. Dito na tayo sa tapat ng Oblation. Congrats nga pala sa anak ko. Yes, congratulations. Bibita ko lang, yung anak ko pumasa sa UPCAT. At sobrang saya ko para sa kanya. Congrats, Yesha. Nagbunga lahat ng hard work sa pag-aaral. Yan see that? Sarap mag-bike dito sa UP. Ito nyo, kahit gantong oras, may mga iba na talagang nakakatakbo pa rin, nakakalakad, nakakapag-jogging dahil nga sa dami ng puno. Kahit
Kahit eksaktong alas 12 ng tanghali, pwede ka rito mag cycling, jogging. Hindi ko pa pala natutuloy yung yung bala ko rito ng acoustic set. Habang kayo mga kapotpot, itutuloy talaga natin. Mag-acoustic set tayo rito. Nung nakaraan, meron kaming gig kaya lang sa San Pablo. Ang layo. Hindi try natin mag-acoustic set sa UP. Nakaisang ikot na tayo. Diyan ako nag-park sa side na to. Open parking to na wala namang bayad. Kaya kung gusto nyo mag-bike sa UP, gusto nyo may dalang sasakyan, na kayo pwede mag-park. Actually, ang parking sa UP hindi naman problema. Hanap ka lang dito na kung saan may nakapark, sabihan mo, okay na yun. Ay hindi pala, mali ako. Sorry, merong mga spot dito kagaya nyan, faculty parking yan. Pero for the most part, marami talagang parking dito sa UP. Pag Sunday, may mga ibang part na mas ino-open pa nila for parking. Sunken Garden, bakante kapag kahapon, daming tao dyan. Mga tao naglalaro, nagpi-frisbee, nagpi-picnic lang. Uy, nakakita akong karyoka. Nakakatakam tuloy. Paborito kong kainin pagka nandito sa UP, karyoka. Mura na, masarap pa. 25 pesos yung isang stick. Pag isa ka lang, sold na eh. Pag nakadalawa ka, busog ka na. Sarap mag-bike. Sa ano pala, abangan nyo mga kapotpot, magpo-post ako sa page, magyaya ride tayo papuntang bike demo. Ang bike demo gaganapin sa CCP May 3 and 4. Pero May 4 yung gagawin nating yaya ride papuntang bike demo. Ang kitaan niyan sa Sarapag Bike Shop sa 44 Mindanao Avenue, Barangay Tanlangsora, Quezon City. Stand by for more details sa page ko, Ian How, sa Facebook. Announce natin yan para sabay-sabay tayong pumunta sa bike demo. Hindi kami magbuboot doon ngayong year kasi medyo malayo siya, tsaka syempre ang logistics ng bike demo medyo mahirap din. Kung sa UP sana ginawa yung bike demo, mas okay para sa amin kasi malapit lang. CCP medyo malayo eh. So, pero susuportahan pa rin natin yan, pupunta tayo ron. At yun nga, para masuportahan natin, payaya ride tayo papuntang bike demo. Kita-kits tayo dyan mga kapotpot. Nagawa tayong event shirt. May registration nga lang syempre para sa event shirt. Pero yun nga, masaya yan. So tayo pupunta ron. Ganda talaga sa UP. Diyan pwede ka rin mag-bike dyan, no? Tsaka hindi lang ito ang ikutan dito sa UP, marami pa, malaki pa. Pagka magkakasama kami nila Albert, nila Mark, nila Batman, malaki iniikutan namin dito. Meron akong vlog niyan, panoorin nyo na lang dito sa channel. Dami rin, marami akong vlog dito sa YouTube. Sa ngayon, relax muna tayo dito sa Oval. Dahil mainit na eh. Kota na tayo sa init kahapon. Ngayon, ganda muna, relax lang tayo. Nakakaramdam na ako ng gutom, hindi pa ako nag-breakfast eh. Kain nga tayong karyoka. Meron akong paboritong karyokaan dito eh. Si ate yung nasama ko sa vlog 2 beses na. Una yung solo lang ako, pangalawa yung nagyayaray dito sa UP. Nakita ko na siya kanina pag-ikot. Doon ulit tayo sa kanya bumili. Nakakatawa si ate, laging smiling face yun pag bumibili tayo sa kanya. Ate, pabili. Ako ulit. Ante. Sige po, sige sir, sige. Ano sa inyo? Kuha lang kayo sir dito. Kuha lang kayo sir. Ay, balot pa natin sir. Hindi na, kakainin ko rito. Ito, kuha ka lang sir.
Ay, master. Wala ko. Habol kita yan, bilis eh. Natakbo ko sa ganda pala, nakabike ako pa nahabol. I-training. Thank you. Init. Salamat, salamat, sir. Karyukan na kayo. Kita ko, naalala ko kayo yun. Marami kayo dito. Yun, naalala ko nga. Kayo yun, napakarami nyo dito. No, dito. Oh, tapos dito. Oh, dito eh. Naalala ko, may kasama ko dito, no? Tama ba? Yun, kayo yun. Pero bihira lang kayo, sir. Bihira lang kayo magpunta dito sa Yope. Madalas din. Madalas kayo pumunta rito. Hindi ko lang kayo siguro napapansin na pupunta kayo rito. O yung ano yata yun, Sabado, sir. Napakarami kayo dito na Linggo yun. Linggo. Linggo pala. Kasi yun. sarado sa sasakyan eh. Oo, linggo nga yun, linggo. Oo, yung napakarami nyo dito. Susunod, mag-aarot ako ng bibigay sa'yo. Tika ha, huwag ka malikot, sir ha. May hagyan, may higat. Huwag ka malikot kasi makapito. Mabuti, napansin ko, sir. Oh, ayan Hey, o. thank you, thank you. Ayan o. Naku, pag mapunta yan sa katawan mo, Oo nga, no? mamamaga talaga yan. Nangangati Lapit pa sa ka. mata. Nangangati ka. Tulad dito sa leeg ko. Oh, ano yan? Higad? Dito may higad. Dito na ano to. Nagsimula lang ito sa higad o. Salamat Naku, ka. namaga. Taga saan ka pala, te? Ano sir? Taga saan ka? Ano ako, Liti, sa ano ako, sa may Katbalugan, sa Sebastian, sir. Doon ka talaga? Oo, pero hindi. Pero sa totoo lang talaga, waray ako, waray. Ano ako? Kailan ka lumuwas lang? Dito na kami nakatira sa Kainin. Kailan pa? Matagal na kami dito dyan, oh. Kumbaga, papunta kami ng probinsya, ano kami, nagbabakasyon na lang kami doon. Kasi dito naman namalagi kami. Dito na. Ito na lang ang nagbuhay. Hindi naman ako namasukan ng katulong. Mas maganda ako, napagod na ako sa katulong. Mahirap ang katulong. Oo. Mas maganda na lang yung ganito na lang. Yun, huminto muna tayo sa oblation. Malapit na isang ano na lang tayo, isang round na lang, tapos uwi na kasi mainit na rin. Kaya nag-selfie na tayo. Si Master, ano pangalan mo, Master? Nakasabay pa natin. Ernie. Master Ernie. Ayan, selfie tayo, Master. One, two. Yun, last ikot na natin to. At ano na, tapos diretso tayo sa sarap mag bike shop. Naka 10 kilometers lang tayo, pero saktong sakto lang yan para sa recovery ride natin. Sobrang easy na tong ride sa UP, lalo pa dito lang tayo sa oval umiikot. Kapag dito ka lang nagbabike, parang kalahati lang yung effort mo, kasi ito yung kabilang side rolly and downhill eh. So hindi ka mahirapan dito, baga nakaupo ka na lang. Yung kabilang side, yung napaangat, doon ka lang papadyak. Pero pagdating mo sa kabila, pahinga ka na dito sa side na to. Sa area na yun, pwede ka rin magbike dyan. Tapos may lagoon dyan, dyan may lagoon din, sa kabila yung lagoon. Pero dyan may bike trail dyan eh, na pwede mong daanan. Kita nyo, 10:32 na, pero meron pa rin mga tumatakbo tsaka nagbabike. Ayan, sa harap nyo. Parang sabi ko nga kanina, kahit alas 12 mas maganda dahil yung araw directly above dun sa mga puno, kaya malilim pa rin. Okay na, pagka balik natin ngayon sa parking, diretso na tayo yung sarap mag bike shop. Back to parking. Ito free parking to. Kahit saan ka dyan mag-park pwede. Kaya lang kapag weekends or kahit weekdays, pag umaga mabilis mapuno to. Gamit na tayo pinagbabawal na technique papuntang sarap mag bike shop.